mga amigos, so karon magkuwanta makimuta workout challenge ari lang sa balay. So since dili ta kagawas mag-gym, mag-workout lang ta diri. Nga kinahanglan gyud ta nga magpasingot kay para mukus sa atong immune system ba niya. Oh, pero wala kang pakialam. Wala ni matoksik sa atong lawas para di ta matablan dayon og mga sakit. So ang atong buhaton karon mga amigos is simple lang workout para wala lang kanang gusto na ko i-share. So ang una na itong buhaton is biceps. Ang una na itong tirahan is biceps. Kasi so simple lang sa mga workout niya. Ayaw lang sa mo pagbasa ko kay ramdam mo na napangit kanya ako share niya ako sa mga mas pro na kayo nga mo gym diha, master ka itong mga tagko na kayo mo tagko na kaglawas ba. So sa lang ko mga amigos, ako sharing lang niya ko niya since ako ni baton para mugana sa ko workout ba o para inspired sa inyo nga mo workout. So mga amigos, ato nang sugdan. So mga amigos, we're back. So ang button na to karon is magtira sa biceps tere. So ang gamito na to nga dumbbell karon is muwi siya o ato kuan weight o 10 kilograms lang. So atong tirahon 10 kilograms by 30 counts. Kay hinihinay sa tira ba kay totoo na beta nga wala ka gym niya pakalitan na to tong lawas siyempre basin madaot niya ba madaot atong mga ugat-ugatan ba. So di na maayo na nga diretso tag asa og ugat. So magsugod gitag kinagmay dayon padung sa kataas. So mao sa niya akong baton niya workout challenge tira tagamay padung saka taas. So atangin na ninyo mga amigos. So start na ta. So mo niya to mo din niya akong sound karon ani. So niweigh ni siya og a total of 10 kilograms niya way labot sa iyang handle. So better watch out mga amigos. Yo, what's up mga amigos? Mag-uban na pud karon sa pila ka minuto. Ug bago ang tanan, paki-subscribe ug i-click ang bell para ma-update mo sa akong kalatagaw. Dingawon ta mo. Let's go! Halatanawa paminaw lang sa diri makita ang talag sa sa latagaw mag-enjoy kag makarelate jud tara diri makipagsubay ta sa latagaw manirada na punta unsay balita naay bagong upload inyo bang nakita likes lang o comment sa nahimong content mas makagana kung i-share sa inyong friend di ka mahayan tanan kaya sabayan bisagun sa paman seryoso katawanan mga bata ay sus tara mukbang musayaw mo kanta basta malingaw lang tistingi og challenge ayaw og kaikog sabayan ng uso bisag ka ng TikTok easy tanan dili lang natungod sa views latagaw importante man payo nawa paminaw lang sa diri makita ang talag sa latagaw mag-enjoy kag makarelate jud tara diri makipagsubay ta sa latagaw Alright, what's up mga amigos? Naumanta sa first sit up nga
biceps using dumbbells around 10 kilograms. So 10 kilograms to itong guys sa mamigos niya. Tindot ako pamati. So refreshing. Yeah. Next na itong buhato na is ang double biceps. Kay itong unang gibuhat na is single biceps. So double biceps ang buhato na to is dungan ang dire. So mani itong buhato na to next video mamigos. No, ginagmay lang na itong imong video kay gusto na kong ibalik akong pag workout sa una. Kay medyo arang-arangan ko lawas sa una. Nagkaroon ng gamay mago. Ng gamay ko din hindi ko antiyan. So atong inay balik mamigos itong lawas para sa akong kayuhan o para sa inyong kayuhan. So kailangan kita nga mag-workout para balik ang kalikon sa itong lawas. So iwas na sa mga night life dia. So focus una ta sa atong batong sa pagkakaroon na itong baton is mo focus ta sa atong health. So more to mamigos, and hopefully you enjoyed watching my vlogs for today, a workout challenge. So kung wala ka pa ka-subscribe sa akong YouTube channel, please do subscribe and click notification bell para mas updated po kayo sa mga bagong upload ko. So thank you guys. What's up mga amigos? So thank you for watching, and please subscribe to my YouTube channel there, and watch nyo na din po yung dalawang video nito sa ibaba. Yan. So guys, thank you.